So, eto, preparing for lunch. Kakatapos lang kasi namin mag-breakfast. Ayan. With 5 spice. Nakamarinate na siya para sa chicken curry. Chicken curry. And eto, magtutos na ako ng kanyang gulay para itatoppings ko lang siya. Ayan. Toast ko lang. Yan, ready na siya. And then, set aside lang natin. Ito. Set aside ko lang siya. Para dito na rin tayo magsusutay ng chicken. Then, eto. Dito na rin tayo maglalagay ng butter. Ayan. Kasi susutay natin yung chicken na kanina na naka-marinate. Ayan, lalagyan na natin yung chicken. Timplado na to, kaya hindi na kailangang mag-isa pa ng sibuyas, bawang, luya, o whatever. Kasi, meron na yan. So, eto na nga siya. Medyo natutos na rin ng konti. Hintayin natin siya na medyo matuyo para mas kumapit yung lasa ng mga spices na nilagay ko. And then, after, ilalagay na natin ang gata and curry mixture. So, ayan. At this point, pwede na natin ilagay ang mixture. So, ayan na. Pwede na natin ilagay ang gata mixture and curry mixture. Ayan. So, ayan na. Kumukulo-kulo. And then, syempre, lalagay na natin ang bell pepper. Ayan, ito na ang aking finished product ng chicken curry. Top with toasted garlic. Ayan. Let's eat!